It's me, Ariza Micaela, and I am your today's kachika. Bago ko magsimula sa video na to, gusto ko munang mag-thank you kasi naka 100 subscribers na ako sa YouTube channel ko. Alam ko maliit lang yung 100 subscribers para sa inyo, pero para sa akin, malaking tulong yun. Since nag-ipon pa lang ako ng 1,000 subscribers dapat and 4,000 watch hours before ako ma-monetize. So, napakalaking tulong na magkaroon ako ng 100 subscribers in just a month. So, nag-start ako noong December and hindi pa natatapos tong taon na to. Siguro nag-start ako ng second week ng December and hindi pa natatapos tong month na to, pero naka 100 subscribers na ako. Sana magtuloy-tuloy siya sa loob ng isang taon para mabuo ko yung 1,000 subscribers. Kaya kung bago ka lang dito sa channel ko, at kung nanonood ka ng mga videos ko, subscribe ka na, and click mo na din yung notification bell dito sa baba para maging updated ka sa mga videos na i-upload ko pa. So, yun nga yung gagawin natin ngayon, ay ni-request ng aking pinsan. Nilalagay ko na lang dito. Yan, ni-request yan ni mikamorallos. At sabi niya, lalagay ko dito, dyan. Yan. So, sabi niya, gawin ko naman daw yung color na nilabas ng Pantone. Ewan ko ang pronunciation kung Pantone or Pantone. Basta yun. Yung Pantone's Color of the Year 2021 ay dalawa. So, colors pala. Pantone's Colors of the Year 2021. Yan ay ang gray and yung bright yellow. Color na yun, nire-representa nila yung theme of unity and mutual support. So, yun yung color na gagawin natin para sa makeup look na to. So, una kong gagamitin ito pa din yung Fresh Skin Lab, yung Tomato Glass Skin. Pagkatapos natin gumamit ng moisturizer, maglalagay naman tayo ng primer. Pagkatapos yan, yung foundation na gagamitin ko, ito yung Detail Makeover Liquid Foundation. Para sa concealer, ang gagamitin ko naman ay itong Brighten Stick ng Careline. Para sa contour, ito naman yung gagamitin kong palette, and ito yung shade na pipiliin ko. Para naman sa contour, maglalagay ako neto. Etong Beauty Glaze Gorgeous Me Eyeshadow Tray. And ito yung shade na kukunin ko. Para naman sa ilong, sa contour sa ilong, ito yung gagamitin ko.
contour. Maglagay ng contour dito, yung powder. Maglalagay naman ako neto, yung setting powder natin. So, yung setting powder na gagamitin ko, yung normal powder lang. And ilalagay ko lang siya sa mga areas na nilagyan ko ng highlights kanina. Para naman sa brows, gagamit ako ng pomade. Maglagay ng pomade, maglalagay naman ako netong brow fixer. So, lalabas na lang dyan sa gilid kung saan nyo pwedeng makontak yung stately para makakuha din kayo na sa inyo. Maglagay ng brow soap or ng brow fixer, gagamit naman ako ng concealer ulit para ayusin yung kilay ko. Para sa pagpa-prime ng mata, ito yung gagamitin kong concealer. Para naman sa para naman sa transition shade natin, ito yung gagamitin ko. So, yung next na kukunin ko para sa lower crease, ito yung gagamitin ko. After ko maglagay ng transition shades sa upper crease and dito sa lower crease and outer V natin, maglalagay naman ako ngayon dito sa inner lid natin ng concealer. So, after kong iset, maglalagay na ako ng gray na color and yung glittery din, yung metallics na kukunin ko. Eto.
So, pagkatapos ko na ganyan, lalagyan ko lang tong bye-bye. Inner lid pala. Yung kanina center lid. Ito, inner lid, lalagyan ko neto. Silver yung color neto. Medyo gray pa din siya. Yung color niya, mas light lang. Pagtapos yan, maglalagay muna ako netong eyeliner. Nakakasugat yan. Hindi, pag nagulo ka, pangat ng makeup. Para sa lower lash line ko, gagamitin ko tong black. False eyelashes yung gagamitin ko. Next time, maglalagay ako ng blusher. Yan, hindi pala blush on. Blush pala or blusher yung tawag doon. So, ang gagamitin ko ay itong shade na to. Para sa lips, yung una kong gagamitin ay ito. So, para dito sa inner part ng lips natin dito, lalagyan ko ng gel-based tint ng Stately. Ito. Nga pala yung shade na gagamitin ko ay lilac. Papatungan ko pa siya ng lip gloss. And ito yung gagamitin ko. So, babalik na lang ako mamaya para sa final look. Ulitin ko, remind ko lang yung mga nanonood pero hindi pa nakapag-subscribe. Subscribe na kayo dito sa baba. Baka naman, diba? Subscribe na kayo dito sa baba. And like nyo rin itong video nito if nagustuhan nyo. And comment na rin kayo kung ano yung gusto nyong makeup look na gawin ko pa sa susunod na videos ko. And ulitin ko, thank you ulit sa mga nag-subscribe and sa mga nanonood kasi naka 100 subscribers na ako. Babalik na lang ako mamaya para ipakita yung magiging final look ko dito sa Pantone's Color of the Year 2021.